Lopez. Oh, my! Lopez hurt. He's out. Oh, and he goes down. Salito. That's It's it. over again. That's it. That's a good stoppage. Now he's basically saying that the referee stopped the fight because they have gambling problems. And he told the commission that the referee was a gambler. Gaya ng ating pambansang kamao, Manny Pacquiao, ay naging instant celebrity din itong knockout artist at kilabot sa featherweight division noon na si 2 Division World Champion Juan Manuel Lopez alias Juanma. Sa katunayan, may mga gistings na daw ito sa mga magazines at television sa Puerto Rico. Naging spectator at commentator din sa mga boxing cards. Kilala sa pagiging knockout artist, ebidensya dito ang record niya noong nagretiro. 36 na panalo, 32 dito via knockout, 6 ang talo. 4 na boksidor lang ang nakaligtas at umabot sa desisyon. At 2 Pinoy na din ang sumubok sa kanyang lakas pero pareho itong nabigo. Ito ay sina dating world champion Jerry Peñalosa, Katawan también ya estaban desesperados, ya quería dar el puntaje por la muca, qué bonito, ¿verdad? Esto es un López con una at world contender na si Bernabe Concepcion. Concepcion is touched up. Goes down. Oh, headshot, and he hurt him, and down goes Concepcion. Ilan sa mga bigating kampiyon na kanyang tinalo at pinabagsak ng kanyang mga kamao ay sina Daniel Ponce de Leon, Another perfect hook. Another perfect hook. Jerry Peñalosa, Rafael Marquez, Ну какой мексиканец сдастся? Отродясь так. Wilfredo Vasquez Jr. at marami pa. Dahil sa husay at galing ay agad umusbong ang kasikatan. Tinawag na bayani ng kanilang bayan, kaya tinagurian siya ng ibang mga eksperto na Manny Pacquiao daw ng Puerto Rico. Pero ang kanyang pagiging undefeated at halimaw sa nasabing division ay biglang naglahong parang bula. Nakatagpo ng katapat ang kanyang tibay at solidong kamao. Ito ay sa katauhan ng Meksikanong si Orlando Salido. Abril 16, 2011, dumayo pa sa bansang Puerto Rico itong si Orlando Salido para kasahan ang defending champion na si Juan Manuel Lopez. Undefeated si Lopez sa laban na may malinis na kartadang 30 wins, 27 knockout, habang 34 wins, 22 knockouts, 11 talo at 2 tabla naman ang dayong challenger na Meksikano. Sa kanilang laban ay madidinig talaga ang ingay ng mga tagahanga ni Lopez. Todo suporta sa manok nila. Dihado sa mata ng karamihan si Salido, lalo na't sa lugar pa ni Lopez ginawa ang laban. Pero di natinag ang Meksikanong dayo, focus lang sa laban. Gustong patunayan na kaya niyang tibagin itong knockout artist at undefeated champion ng Puerto Rico. Sobrang ganda ng laban na pinakita ng dalawa, walang yakapan, talagang purong suntukan lang, patibayan ng panga at bodega. Dikit ang naging laban, walang nagpapalugi sa mga patama, palitan ng mga mabibigat nilang mga kamao. Pero sa huling segundo ng round 5, nahuli ng kombinasyon itong si Lopez at bagsak ito. He's down. The champion. He's hard to discourage, and this is what they worried about in the Juan Manuel. Pero bumangon pa at tinuloy pa ang laban. Backs up. Oh, and the champ gets out of the round. Mas naging intense pa ang mga sumunod pang mga rounds na talagang nagpapatayo sa mga nanonood ng live sa arena. Talagang walang lugi sa binayaran nila. Now this ring is monstrous. He doesn't have the legs to get out. And to set up that right looper. Pero sa round 8, sa gitna ng napagaganda nilang palitan ng mga kamao, ay mas nakakatama ng mga solido dito ang Meksikanong dayo. Niratrat ng mga kamao ang halimaw sa Puerto Rico na naging dahilan ng agarang paghinto ng referee sa laban. Sort of dead. Now he comes forward. Another right hand. Salito, 3-punch combination. Who started the hard way, and that's it. What? Isang upset win ang ginawa ni Orlando Salido ng Mexico. Halos di matanggap ng champion na si Juan Manuel Lopez at ng kanyang mga kababayan ang naging resulta. Bahagyang nagkagulo, mga plastic bottles ay binabato. Dito unang nalasap ang mapait na unang pagkatalo ng tinaguriang bayani ng Puerto Rico. At ang masakla pa dito ay nangyari ang pinakaunang pagkatalo niya sa harap mismo ng kanyang mga tagahanga.
Sa kagustuhang mabawi ang titulong naagaw at para mabawi ang pagiging halimaw ay kinasa agad ang rematch sa sumunod na taon. Marso 10, 2012 nangyari at gaya ng dati ay sa Puerto Rico pa din ginawa. Madaming mga sikat na boksidor ang dumalo sa laban nila at nagbigay ng suporta. Makikita si legendary Felix Trinidad na sumusuporta sa kanyang kababayang si Lopez, habang nandun din ang Hall of Famer na si Cesar Chavez at kilalang champion din na si Jorge Arce na sumusuporta sa kanilang kababayang Meksikano na si Orlando Salido. Kung sa kanilang unang pagtutuos ay maaksyon ang pinakita ng dalawa sa ibabaw ng lona, ay mas inaasahang mas matinding bakbakan pa ang masasaksihan nila sa rematch ng dalawa. Papasok pa lang sa ring ay makikitang gigil ng umpisahan agad ang wasakan nila ng mukha. Parehong may gustong patunayan ang dalawang bandirigma. Gustong patunayan ni Orlando Salido na sakto lang ang kanyang pagkapanalo, habang gusto namang patunayan ni Juan Manuel Lopez na isang tsamba o pagkakamali lang ang pagkapanalo nitong dayong Meksikano. Gustong ipakita sa harap ng kanyang mga tagahanga na ang dating halimaw ng Puerto Rico ay nagising na at handa nang lumapa ng isang Meksikanong dayo. Pero sa pangalawang laban nila ay mas malala pa ang naging resulta. Mas dinurog siya ni Orlando Salido sa laban. Tinapos pa din ng Meksikanong dayo itong si Lopez via TKO. Pero nakakagulat ay ang sinabi ni Juan Manuel Lopez sa post-fight interview niya. Sinabi niyang gambler umano itong referee, kaya tinigil daw agad ang laban. Dominado daw niya ang buong bakbakan, kaso nga lang daw ay may gambling problem daw itong referee, kaya sinadyang ihinto daw ang laban kahit kaya pa daw niyang makipagsabayan sa suntukan. The referee stopped the fight because they have gambling problems. And he told the commission that the referee was a gambler. Halina't sabay nating balikan ang pangalawang laban ni Juan Manuel Lopez kontra Orlando Salido. Ating silipin kung paano tinalo ulit ni Salido ang tinaguriang Manny Pacquiao ng Puerto Rico. At kung may katuturan ba ang sinabi niyang kaya pa niyang lumaban at mali ang naging desisyon ng referee na ihinto ang bakbakan. Unang round medyo maingat pa ang dalawa. Distansya ang ginagamit ni Lopez at nagbabato ito ng mga jabs habang sumusugod sa Salido at mga power punches madalas ang binibitawan nito. A little bit more, take his time and use his skills. Lopez's early plans are, he knows that first round scheduled And again, in each of their last fights, when Lopez very light on his feet here in this first round, very relaxed. About Lopez. When the opponent gets close, he stands straight up. He's the bull in the first round. Lopez the matador. Nice right hook. And wanted to unload with the right, instead he landed a really good left. Sa round 2, nagsimula ng uminit ang laban. Maaksyong palitan ng mga kamao ang pinapakawalan. But it's good on many levels to see the. Seems to be a little gunshot. Yep, I agree. It's an Important moment of his career, and it's hard. Salido feeling that he will resort back to his boxing. Agresibo sa buong round si Salido. Hinahabol palagi ang pambato ng Puerto Ricong si Lopez. Now Lopez. as this man is coming close to him. But again, he stands straight up. Oh, a nice timidness almost. Right hand Salido gets through. Lopez will have to come out of his shell, and maybe that was the round. Lopez was more active, throwing punches, did land the one good straight left, but for the most part. Round 3, mas tumindi pa ang aksyon at tensyon, mas makamay at mas nakakatama si Salido. Habang itong si Lopez ay tila nag-aabang lang ng magandang counter at tila pinapagod muna niya itong Meksikano. Right hand since Lopez is taking him very well. I mean, he's being hurt by these shots. Oh, he's trying to fight a more tactical fight. And this is not the kind of fight he can fight. He's going to have to get in the trenches at some point, probably. Doesn't need to be. Switching to lefty, which is interesting. And left hook, right hand by Salido, followed by a straight right hand. Uppercut gets Salido trying to bring Wama out of his shell. Fight me like you. 18 seconds ago in the third. Fighter, I mean, with these wars he's been in, he's not taking these punches good, but he's going to fight because he's a. Off those were low blows, but here is a punch that we're not accustomed to seeing, a left uppercut. Round 4, walang humpay na palitan ng mga kamao na naman ang pinakita ng dalawa. And this fight dominated so far by the aggressive Orlando Salido. Actually fought better in this fight than he did in the first fight. Yes, he did. Hungry. He lost his title before in his first defense, and he know what it feels like to lose a championship. Sa huling minuto ay gumanti na itong si Lopez ng mga mabibigat niyang mga suntok na makikitang dahan-dahang nagpamaga sa mata ni Salido.
by a right hook by Juan, followed by a straight left hand. He's fine outlanded so far in this round, but he has come back and made a round of it. Swelling under the left eye of Salido, so he's bit with a couple right hands there. Round 5, tuloy ang maaksyong laban. Matinding palitan ng mga suntok pa din ang masasaksihan. In Puerto Rico, and he's here to defend it once again. One positive thing we can say for Lopez, he landed. That's dangerous for any fighter because, man, Salido throws these looping overhand shots that you don't see, and you run right. It's there. Right hand by Orlando Salido. Boxer puncher, and he's having some success. Right into it so he can land those leverage, have leverage on his. Pero sa huling segundo, malalakas na suntok ang nasalo ni Lopez na nagpaalog sa kanya, pero agad namang nakabawi si Lopez. Short right hook ang tumama sa panga ni Salido na nagpabagsak sa kanya sa unang pagkakataon sa laban. Moving in for the kill 18 seconds ago, and he's staggering. And you know what? He almost didn't get up from it. And you know what? Yes, a right hook. Bahagyang nag-ingay agad ang mga fans ni Lopez. Iniisip na agad na panalo na ang manok nila. 6 inches. Pero sa round 6, agad namang nakabawi si Salido. Mas naging agresibo pa ito. You don't see that punch that comes from the blind side. Oh, big right hand by Salido. Backs up Lopez. He takes it. Wow. All right, let's check in with Chuck Tiampo for the Showtime unofficial score. Lopez, but I still... In Puerto Rico, Orlando Salido, the champion in silver and blue. Since early in this round, Salido is taking a lot of wow, there's the right. Straight left. And that's the end of the sixth. Round 7, agresibo pa din si Salido. Pinapagpag lang ang mga suntok nitong knockout artist ng Puerto Ricong si Lopez. At the end of the fifth, Salido, though it seemed like it's fired him up. Orlando Salido, so rugged. Tough Mexican fighter. Great head movement. like his feet is up under him solid right now. Left hook. Another left hook. Heat from the very beginning. Oh, great action here, folks. Round 8, si Lopez naman dito ang naging agresibo. Pino-corner niya si Salido at makikitang magang-maga na ang dalawang mata nito. At the end of the fifth round, Lopez Salido, 164 of 391, 42%. Punches, about 20 more for Salido, but he is landing at a better rate, Salido. Now he's backed up for the first time, Salido, in a while, but he is great. Lopez making the decision now to get in close. And Salido's combination punching by Orlando Salido, now backing up. 4-punch combination. This is one. Juan Ma moving forward. Juan Ma. Now he's back Salido up. Even though he's losing the round, he's still been the aggressor. For the 31 years of age. Round 9, tuloy pa rin ang maaksyong durugan ng mukha at ubusan ng kargada sa bodega. Walang yakapan, walang atrasan, matira ang matibay sa laban. Napatayo na lang ang mga fans na nanood ng live sa arena sa ganda ng laban nila. And he has 1-3 and one was a very tough affair in which he barely ended up on his feet in winning a decision against Mataga. Now Lopez going to the Box to sit on the ring, going toe-to-toe, and he got what he asked for. Oh, look at stagger. Juan Ma. Dig it. Left hook. Right hook. Wow. Wow. Nothing. Round 10, pareho nang namamaga ang mata ni Salido. Pero tuloy pa din sa laban, pinapakita ang dugong Mexican. Pero umpisa pa lang ng round 10, isang halimaw na kombinasyon ang binitawan ni Orlando Salido na nasalo sa mukha ni Juan Manuel Lopez at nagpatiklop sa tuhod nito. Is more than Lopez. Oh my! He's hurt. He's out Oh, there. he goes down. Salido. Sinubukan pa ni Lopez na tumayo sa bilang. Gustong ipakita na kaya pa niyang makipagsabayan.
pero makikitang ang utak na lang ni Juan Manuel Lopez ang malakas, pero ang kanyang katawan, lalo na ang paa, ay wala na. Kaya tinigil na agad ng referee ang laban para maiwasan ang mas malala pang kapahamakan. Young man took a lot of punishment tonight. Matagumpay na nadipinsaan ni Orlando Salido ang titulo. Napatunayan na siya ang mas malakas, habang nalasap naman ni Juan Manuel Lopez ang mapait na pangalawang pagkatalo na nangyari sa harap mismo ng mga tagahanga niya sa Puerto Rico. Patungkol naman si sinabi ni Lopez na sinadya o manong ipatalo ng referee ang laban dahil sa sugal, kahit kaya pa naman daw niyang lumaban pa at makipagsabayan sa bakbakan. The referee stopped the fight because they have gambling problems. And he told the commission that the referee was a gambler. Sa tingin mo pre, matapos bilangan siya ng referee, kaya pa ba niyang sumabay sa suntukang walang humpay? Ang inyong komento, suggestion at reaction ay welcome na welcome sa baba.